Hi po mga Sherwin Vlog, I am Sherwin Mark and welcome to my YouTube channel. For today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano po magkaroon ng unlimited data. But before that, intro muna tayo. So magandang araw po sa mga ka-Sherwin Vlog. For today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano po magkaroon ng unlimited data using the Gomo SIM. So may nakita po kasi ako sa social media na Gomo SIM na unlimited for 30 days. And na-curious po ako and then binili ko na lang po din sa sa store po nila. And also you can buy it by sa Lazada or sa Shopee. So ito na po, binili ko po yung Gomo SIM. Unlimited data for 30 days. And also maganda po yung packaging nila. Kung makita niyo po, sinasabi dito na you're holding awesomeness right now, Gomo. So na-curious lang po ako dahil sabi doon is unlimited data pero 5 Mbps. So ang gusto ko po malaman kung 5 Mbps lang ba talaga yung data na binibigay ni Gomo SIM. So ito test natin using the pass.com and also the Okla, yung Okla for smartphone. So tignan po natin. So yun po mga ka-Sherwin, kung nalagay niyo na po yung SIM sa cellphone niyo po, all you need to do is to search in Google Play na Gomo PH. So ako kasi mga ka-Sherwin, so na-download ko na po ito and also in-install ko na po. So ang gagawin ko na lang po is i-open po ito. So na-open na po yung apps ng Gomo SIM. Kung makikita nyo po mga ka-Sherwin, meron dito na Unli data valid until October 31, 2021 up to 5 Mbps. Pero tignan po natin kung hanggang 5 Mbps lang na binibigay ni Gomo SIM sa na data. So yun na po mga ka-Sherwin. So pupunta na po tayo ngayon sa speed test and gawin na po natin ang speed test. So makikita nyo po mga ka-Sherwin, ang lakas po talaga ng Mbps ng download speed up to 30 Mbps na kayang ibigay ni Gomo SIM. And tignan natin yung yung upload speed. Ito po ay binibigay ni Gomo SIM for almost 16 Mbps na upload speed. So nagulat po talaga ako dito kasi grabe talaga yung bigay ni Gomo SIM. Akala ko po is 5 Mbps lang, pero ang binigay ni Gomo SIM ay nasa 29. So gagawin natin ulit. So same pa rin po. So andun po sa 24 Mbps. So not bad po. Same lang po kanina, medyo mababa lang po. Pero ang point po doon is nasa 24. Ang binibigay kasi ni Gomo SIM na sinasabi po doon is only for 5 Mbps. So ang upload speed po ngayon is 14.6. So grabe po talaga yung pagbigay ni Gomo SIM na data na unlimited for 30 days. So kung ako sa inyo mga ka-Sherwin, so try nyo po na bilhin po sa store nila.
Yun na po, ka-Sherwin. So, na-test na po natin yung Gomo SIM. And I was very, po talaga, na-amaze po talaga sa unlimited data na binigay ni Gomo SIM. So, imagine, akala ko is 5 Mbps lang po na ibibigay ng Gomo SIM. But, binigay po nila na 29.9 and 16 Mbps na down upload speed. So na-amaze po talaga ako sa Gomo SIM. Kung gusto niyo pong bumili ng Gomo SIM, you can check the social media ng doon po talaga sa sa official page ng Gomo, or you can buy it to sa GCash po meron din. Punta lang po kayo doon sa may sa GCash. And also yung pangalawa po is pwede po sa Lazada or sa Shopee. So ganun lang po kadali kung paano po magkaroon ng Gomo SIM. So kung naku-curious din po kayo, kung gusto nyo bumili, so bumili na po kayo mga ka-Sherwin. So maganda po talaga, for me po maganda talaga yung data na binibigay ni Gomo SIM. So imagine for 30 days, 499. So makapag ka na po, unlimited all na gusto mong gawin sa data mo with no data cappings. So maganda po talaga gamitin yung Gomo SIM. So ito po yung mga ka-Sherwin na nakita ko po sa social media. Unlimited data for 499 Gomo SIM. So na-amaze po talaga ako doon kasi 499 lang po. Very na po talaga affordable for me na magagamit ko po for 30 days. So tingnan po natin yung Gomo SIM na sinasabi ko po. So ayun na po mga ka-Sherwin vlog. Kung nagustuhan niyo po yung video ko, please like, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para always po kayo updated sa mga videos na i-upload ko po. Maraming salamat po at abangan niyo po ang susunod na video po na ipapalabas ko sa next episode or sa next video ko po. Maraming salamat.